Mmm. -hmm. Magandang araw po sa inyong lahat At katulad ng dati Sana po kayo ay nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang kapahamakan Dito po sa Mindoro ngayon ay makulimlim ang panahon, maulap ang kalangitan uh, Subalit uh, maganda naman po ang simoy ng hangin kasi malamig Uh, gusto ko munang batiin po yung mga kapatid natin na nagdaos ng kanilang karawan sa linggong ito. Unang-una po, happy birthday to Pastor Don Gabriel na sa kasalukuyan siya po ay nagpapastor ng Evangelical Church doon po sa Dublin, Ireland. Siya po ay aking uh, pinsan. Happy birthday also to Ja, my Nigo Dakulo sa Marikina. Ganon din po si Edmond de Guzman sa Marikina. And last but not least, si Jenyelin Cordero dito po sa Poblasyon 3, Victoria Oriental, Mindoro. Gusto ko rin pong batiin yung aking mga cousins na ang iba sa kanila ay nasa abroad. Salamat po sa Facebook sapagkat pagkata uh, natuntun ko po sila. At salamat din kay Ruth Sidangin sa pagbibigay niya ng information uh, sa akin tungkol sa mga kasin ko na nasa ibang bansa. At uh, yung iba ay nandito po sa Pilipinas. Uh, si Evelyn Niragob sa Spain. Si Jean Dumawa sa Hayward, California si Rebecca Balikdang Kasuga sa Palm Beach, Florida at si Mirna Balikdang doon po sa Galimuyod, Ilocosur. Kumusta po kayo? Sana kayo ay nasa mabuting kalagayan. Ako rin po ay nagpapasalamat una kay Konsihal Robert at Mirna Parilla at Pastor Arnel and Joy purpose dito po sa poblacion 3 Victoria Oriental Mindoro dahil po sa bigas na ibinigay po nila sa amin alam po ninyo uh, bihira po akong bumibili ng bigas dito sapagkat uh, uh, monthly ay meron pong nagbibigay sa amin ng bigas at masarap pang bigas salamat sa panginoon at uh, pagpalain sana kayo ng panginoon Well, bago tayo dumako sa message ngayong umaga, ay gusto ko ng magsalita ng konti tungkol po sa May 22 National Elections. Ang sabi nila, napakalaking problema o hamon daw po ang kakaharapin ng susunod na President natin. Ayon kay Neda Chief na si Carl Chua, kailangan daw po ang sampung taon o mahigit pa para tuluyang makabangon o makarecover ng husto ang ekonomiya ng Pilipinas dahil po sa pinsala na ay dinulot ng COVID-19 pandemic. Pero ito daw po ng kasalukuyang administration ay nasa tamang landas para sa economic recovery ng ating bansa dahil po sa build, build, build program ng government. Ayon sa build, build, build committee chairman na si Anna May Lamentillo, as of to date daw po ay meron ng 29,264 kilometers of roads, 5,950 bridges, 11,340 evacuation centers, 150,149 classrooms, 214 airport projects at 451 seaport projects have been completed under the build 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 program ng kasalukuyang administration. Kaya ipag-pray po natin na ang susunod na magiging president natin ay may pagpatuloy or mahigitan pa itong nasimulan ng kasalukuyang administration. Bakit ko po sinasabi ito sa inyo? Dahil ang month po ng October ay tinaguri ang Pastors Appreciation Month. Ito ang buwan na bigyan natin ng special na appreciation or parangal kahit minsan lamang sa loob ng isang taon ang ating mga pastors. Kaya binabati ko po ang lahat ng mga pastors, lalo na yung dalawang pastora ng ating church sa Marikina na sila Pastora Mercy de Vera at Pastora Annie Barrera. Ganon din sila Pastor Fred Mainigo at Pastor Rene merkado. At tulad ng kalagayan ng ating bansa, sa tingin ko po napakabigat din ang kakaharapin ng ating mga kapastoran para makarecover ang kanilang mga churches dahil po sa pandemic na ito. Great challenge talaga para sa kanila. Kaya nga po ang pagpapastor sa panahon na ito is not a walk in the park or picnic. Ika nga po. Example po ng mga problema na kakaharapin po nila ng ating mga kapasturan. Unang-una po yung mga churches na ang kanilang mga members ay tinamaan ng COVID-19. Nagkasakit o namatayan ang mga members na ito sa panahon ng pandemic. Ang challenge po dyan ay kung paano maibalik ang dating sigla nila sa Pagdalo sa church. Pangalawa, yung mga churches na ang kanilang pastor ay namatay sa panahon ng pandemya. Napakabigat pong challenge 'yan kung sino man po ang papalit na pastor. It takes time for him or for her na ma-establish ang kanyang anointing sa church sapagkat so, uh, syempre uh, yung mga tao sa church na yan ay nahirati na sa anointing ng dati nilang pastor. Pangatlo, na problema na haharapin nila yung mga church members nila na nasa abroad na hindi makapagbakasyon dahil sa pandemya para makita or makapiling ang kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Ang tanong dyan ay kung paano ang church ninyo ay magminister sa kanila. Alam niyo ninyo, merong isang OFW na nag-message sa akin at sinabi po niya na mabuti pa po kayo, kinukumusta mo kami. Yung mga families o relatives namin ay nakalimutan na yata kami. Naalaala lamang kami kung may kailangan sila. So, napakahirap. Ano po? At ang pang-apat na hamon sa mga kapastoran natin, ay yung leadership training at involvement ng mga members sa ministry. Uh, marami pong online training sa ngayon, pero hindi naman lahat ay may access. Hindi naman lahat ng members ay may access sa internet. Kaya nga yan po ang malaking problema ng DepEd sa mga kanayunan dahil po sa access sa internet. Kaya sa personal kong pag-analyze, sa kasalukuyang sitwasyon, hindi lamang anointing ang kailangan ng ating mga pastors. Kailangan din nilang skills on how to deal sa mga problems na dulot ng pandemya para sa pagpapalago at pagpapasigla sa kanilang churches. Kailangan nilang mag-innovate, meaning to bring something new sa kanilang mga churches new plans, new strategies, and are not afraid to try something new. Dahil hindi na po pwede yung ibang mga programs na dati nilang ginagawa bago mag-pandemic kasi nandiyan pa si COVID. Kaya sa Ecclesiastes chapter 10 verse 10, If you don't sharpen your axe, it will be harder to use. If you are wise, you will know what to do. Kapag palakol mo'y mapurol at hindi mo hinahasa, buong lakas ang kailangan mo sa paggamit nito. Mas nakakahigit ka kung marunong ka dahil sa pumigitan nito'y magtatagumpay ka. Uh, tutunan po yun, kung yung palakol mo na ginagamit ay hindi mo hinahasa, pwede mo pa rin gamitin pero mas uh, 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 maraming lakas ang ibubuhos mo para sa ganon magamit mo at matapos mo yung bagay na ginagawa mo. So, kailangan talaga ng skills, kahusayan, para sa ganon ay lalong po tayong magtatagumpay. Kailangan ng mga pastors ngayon ng intensive evaluation. Masusing pag-evaluate talaga sa kanilang ginagawa sa kanilang mga churches Lampon nyo, nakapakadali pong sagutin yung mga tanong na sino, ano, at kailan Ang mahirap na sagutin ay yung tanong na bakit, why Kung uh, kayo po ay nanonood sa YouTube, napakarami pong mga street surveys ngayon ang ginagawa ng mga vlogger, ano ho, alam uh, nyo, tinatanong sila, sino ang ibubuto mo? At merong mga pictures ng mga presidential candidate na ipinapakita nila. At uh, pag tinatanong nila yung mga tao, sino yung ibubuto mo? Ang dali nilang sumagot. Si BBM, si Pacquiao, si Lenny, si Isko, at marami pang iba. Pero kung tatanungin nung vlogger sila ulit, bakit gusto mo si BBM? Bakit gusto mo si Pacquiao? Hindi sila makasagot. Ang sasagutin na, ang sagot na lang nila, eh, yun ang gusto ko. Ganun na lang. Ano ho? So, napakahirap pong sagutin yung uh, tanong na bakit. Kaya, bakit ka nagpapastor? Bakit mo ginagawa ang ginagawa mo? Bakit ka nagkakandak ng training? Bakit gusto mong maging leader? Bakit ka nagsiserve? Ito talaga ang dapat na bigyan natin ng masusing katugunan. Ano ho? Sabi nga ni Jesus, Your heart, meaning your desire, will always be where your treasure is. Kung nasaan daw po yung puso mo, ay nandoon ang kayamanan mo. Tama naman po yun. Madali mong matuntun kung nasa ang puso ng isang tao kung makikita mo ang pinaglalagakan niya ng panahon niya. Kaya ang topic ko po sa umagang ito ay hold the hand of your pastor. Hawakan mo ang kamay ng pastor mo. At ang ating pong scripture ay dito po sa Exodus chapter 17, verses 8 to 13. Nang ang mga Israelita ay nasa Refidim, sinalakay sila ng mga Amalekita. Sinabi ni Moises kay Josue, Pumili ka ng ilang tauhan natin at pangunahan mo sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. Hahawakan ko naman ang tungkod na ibinigay sa akin ng Diyos at tatayo ako sa ibabaw ng burol. Sinunod ni Josue ang utos ni Moises at hinarap niya ang mga Amelikita. Si Moises naman kasama si na Aaron at Hur ay nagpunta sa burol. Kapag nakataas ang mga kamay ni Moises, nananalo ang mga Israelita. Kapag nakababa, nananalo naman ang mga Amelikita. Nangawit na si Moises, kaya sina Aaron at Hur ay kumuha ng isang bato at pinaupuroon si Moises habang hawak nilang pataas ang mga kamay nito hanggang sa lumubog ang araw. Dahil dito'y natalo ni Josue ang mga Amalekita. Tayo po ay manarangin. Lord, maraming salamat na muli sa umagang ito sa paggising mo sa amin mula sa aming pagtulog. Salamat po Diyos sa bagong buhay, bagong lakas at bagong pagkakataon na ipinagkalob mo sa amin. Lord, idinadalain ko po ngayong araw na ito ang lahat po ng mga pastors na aktibo na naglilingkod po sa inyo. Sana po itong message na ito ay makatulong sa kanila at ganoon din po sa kanilang mga leaders at mga members. Binabalik ko po sa inyo ang lahat ng kapurihan, lahat ng kalwalatian sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Maririnig po natin ang isang tang bilang na ibibigay sa atin ni Jenner. Ang pamagat ng awiting ito ay Jesus, Use Me. Salamat Jen sa iyong awit at balik po tayo sa ating topic Hold the hands of your pastor Makikita po natin dito na sa pamumuno ni Moises Pinalaya ng Diyos ang bansang Israel mula sa pagkaalipin sa bansang Egypto At pinamunuan niya sila sa kanilang paglalakbay patungo sa lupang pangako sa kanilang paglalakbay, dumating sila sa Refidim. Sa Refidim ay nandoon po ang mga Amalekita. Itong mga Amalekita ay tribo na nagmula sa lahi ni Iso. Uh, kung kayo po ay nagbabasa ng inyong Bible, si Iso ay panganay na anak ni Abraham or ni Isaac at ni Rebecca. At ang kapatid po niya ay si Jacob. Ayon sa Deuteronomy chapter 25, ang ugali nitong mga Amalekita ay sumasalakay sila mula sa likuran na kung saan nandudoon yung mga taong lupaypay, lupaypay na sa hirap dahil nahirapan silang sumabay sa paglalakad sa disyerto. Nandudoon din yung mga may sakit, mga mahihina at yung mga pagalagala. Kaya sinabihan ni Moises si Joshua na pumili ng mga kalalakihan na makipaglaban sa mga Amalekita. At si Moises naman ay pupunta sa burol na hawak niya ang tungkod ng Diyos. Kapag nakataas ang kamay ni Moises, nananalo sila Joshua. Pero kapag nakababa ang kamay niya, nananalo ang mga Amalekita. Para manatiling nakataas ang kamay ni Moises, si Aaron at Hur ay kumuha ng bato na siyang inupuan ni Moises. At silang dalawa naman ay hinawakan nila ang mga kamay ni Moises at itinaas. Dahil sa suporta ni Aaron at Hur, nagtagumpay ang Israel laban sa mga Amalekita. Now, meron po tayong makikita dito sa istoryang ito na dakilang katotohanan na pwede po nating gamitin or pwede ninyong gamitin sa inyong church. Katulad ni Moises, hinirang or pinili ng Diyos ang inyong pastor na siyang mamuno sa inyong church. Meaning, ang pagiging pastor po ay isang calling mula sa Diyos. Hindi naman po maaari na ang pastor mo ang tumawag mismo sa sarili niya upang maging pastor. At katulad din ni Moises, hindi magagawa ng inyong pastor na mag-isa ang gawain sa inyong church. Hindi po yon ang expectation ni God sa kanya. At katulad ni Moises, kailangan din ng pastor ninyo ang tulong mo para mapamunuan niya kayo na siya namang inaasahan ng Diyos sa kanya. Ang pastor ay laging umaasa sa suporta ng mga members para magampanan niya ang gawaing iniatang sa kanya ng Diyos. Meron pong kasabihang, No man is an island. po niyan. Wala pong lone rangers sa kaharihan ng Diyos. At ganoon din po sa inyong church. We need each other. Uh, nabasa ko po ang kaunting uh, istorya ni Heidi Lynn Diaz ano, Yung naging Olympic Champion ng Pilipinas sa Wrestling At uh, siya ho, ang kauna-unahang uh, atleta anho Na nagbigay ng gold sa bansa natin Pagkatapos ng mahigit na siyam na taon Bagamat yung Wrestling ay isang solo sport Sinabi niya na hindi naman talaga siya nag isa Meron siyang team. Yung boyfriend niya ngayon na wrestler din, siya ho ang nangasiwa sa physical training. Ibig sabihin kung paano niya mapalaki yung muscle niya, paano niya patibayin yung mga buton niya. At meron din siyang uh, uh, isa pang trainer na uh, Chinese na yung naman ang nagbibigay sa kanya nagtuturo sa kanya ng technique ano upang sa ganon ay uh, alam niya kung paano niya labanan o uh, uh, salungatin yung lakas ng kalaban niya maliban doon meron siyang you know, dietitian ano na nangangasiwa sa kanyang pagkain so bagamat pagdating talaga ng aktwal na laro ay uh, nag-iisa na si Heidelin pero, hindi po siya nagtagumpay kung wala po siyang team. Ano ho? Ganon din po sa video na ito na inyong napapanood. Ano? Hindi po ako nag-iisa dito. Si Miles po ang cameraman at siya ang nag-edit, -e siya ang nag-upload. Pero, kumakanta rin po si Jen. Ano ho? Kung nafeel feel po ninyo ang anointing ano sa ginagawa ko eh, hindi mo alam. Well, of course, galing yon sa Panginoon. Pero, paano kung wala sila? Paano kung wala si Miles? Hindi ko rin po may deliver yung message ko po sa inyo. Paano kung wala si Jen? Alam mo ninyo, si Jen, hindi lang basta kumakanta. Ano, at uh, ang ginagawa ko po, ako po ang pumipili at nagsasabi sa kanya ng kanyang kakantahin base doon sa message na i-deliver ko. At nagpapasalamat naman po ako sa kanya sapagkat alam mo ninyo, napaka-busy po niyang tao. Alam po ninyo, kung may trabaho ka sa Amerika, hindi po katulad dito. Pero nabibigyan niya ng pagkakataon na kumanta pa rin. Ganon din po sa aming daycare center. Ano? Kailangan ng pagtutulungan ng mga teachers, mga parents, at ng Hope for Kids International we are a team. So, sa church, hindi po pwede na nag-iisa po yung pastor ninyo. Nako, eh, babagsak ko yan kung pababayaan niyo na nag-iisa. Kailangan po niya ang suporta ng bawat isa sa inyo. Kaya sa umagang nito, I want to share to you four ways you can support your pastor. Apat na paraan kung paano mo masuportahan ang pastor mo. Number one, support your pastor by praying for him or for her. Yan, sa panggitan po ng inyong prayer. Napaka-importante po ang inyong prayer sa pastor ninyo. Napaka-importante po niyan. Sa first Timothy chapter 2 verses 1 and 2, First of all then, I ask that request prayers, petitions, and thanksgiving be made for all people. Pray for kings and everyone who is on authority or who is in authority so that we can live a quiet and peaceful life in complete godliness and dignity. Now, ang ang pastor po ninyo ay kabilang na doon sa who is in authority. Okay? lahat ng tao na merong kapamahalaan. Kaya ulitin ko po, napakahalaga ng prayer ninyo sa buhay ng inyong pastor. Kasi itong si Satan ay parang amelekita, no? Kung sumalakay sa church. Ang target niya sa church ay yung weakest links sa church. Yung mga mahihina sa faith, na mga members, yung mga may sakit, at yung mga members na pag-alagala, ano ko? Walang ginawa kundi gumala. Ngunit higit sa lahat ay ang target niya ay ang inyong pastor. Kaya kung gusto mo na magtagumpay ang iyong pastor, ay hawakan mo ang mga kamay niya through your prayers. Ang sabi ni Gardener Spring, ito pong tao ay nabuhay noong 1800. At siya po ay sumulat ng tungkol sa need na ipagpray yung mga pastors at ito po ang sinabi niya if people are looking for rich sermons from their pastor their prayers must supply him with the needed material ibig sabihin yung prayer mo may action kailangan din na ibilhan mo o bigyan mo ng materyales yung pastor mo na magagamit niya If God's people are going to expect powerful and successful sermons, their prayers must make him a blessing to the souls of men. Would they have him come to them in the fullness of the blessing of the gospel of peace, with a pounding heart, and with any burning eye, any glowing tongue, and with sermons bathed in? In tears and filled with prayers. If so, their prayer must urge him to pray, and their tears inspire his thrilling heart with the strong yearnings of Christian affection. It is in their own closets that the people of God most effectively challenge their beloved pastors to take heed to the ministry they have received from the Lord. Jesus Christ. Yung pong ibig sabihin nito in short, yung prayer po ninyo ang huhubog po sa buhay ng inyong pastor upang siya ay maging efektibo sa paggamit ng Panginoon sa kanya. Si Charles H. Spurgeon, siya po ang itinuturing na the greatest preacher ng bansang England. In fact, siya ay pinarangalan na Prince of Preachers. Mahigit na 63 ang dami ng may publish na sermons niya na naging patotoo ng kanyang success sa ministry. Bagamat nakilala siya bilang great preacher, hindi daw po yung kanyang mga sermons ang nagpadakila kay Charles Spurgeon. Madalas na kinikilala ni Charles Spurgeon na ang kanyang success sa ministry ay bunga ng matapat na pananalangin ng kanyang congregation sa kanya. Ang church ang nagproduce ng Charles o Charles Spurgeon. Yun po ang sinasabi nila. Kaya kung may visitors daw po, may mga bisita, si Charles Spurgeon ay dinadala daw po niya sila doon sa basement Uh, ng church nila. Yun po ang pinaka-prayer room nila. At nandoon po yung mga tao na nakaluhod at nag intercede para sa kanya. Pagkatapos sasabihin daw ni Charles Spurgeon sa kanyang mga bisita, Here is the powerhouse. Ibig sabihin, doon nagmumula yung power authority. Sabi niya, here is the powerhouse of this church. Kaya sa 2 Thessalonians chapter 3 verse 1 At ngayon mga kapatid, ipanalangin niyo kami para lumaganap ng mabilis ang salita ng Panginoon at malugod na tanggapin sa iba pang mga lugar katulad ng pagtanggap ninyo. So point number one, para sa ganoon ikaw ay makasuporta sa pastor mo, you can hold the hands of your pastor By praying for him, Pangalawa, support your pastor by following his leadership. Hebrews chapter thirteen verse seventeen. Obey them that have the rule over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they must give account, that they may do it with joy, and not with grief, for that is. unprofitable for you. Ang Diyos po ay bumuo ng iba't ibang level ng authority. At ang purpose po ng authority is to protect those under authority. Yun po ang purpose ng authority. Now, God establishes civil governments. Ang Diyos po ang nagtalaga ng pamahalaang sibil, ano, gobyernong sibil, for the purpose to protect law-abiding citizens from those that would harm or take advantage of them. Kaya malimit po na sinasabi ni Pangulong Duterte, huwag mong sisirain ang bayan ko. Romans chapter 13 verse 1, magpasakop kayong lahat sa mga namumuno sa pamahalaan, sapagkat ang lahat ng pamahalaan or authority ay nagmula sa Diyos at siya ang naglagay sa mga namumuno sa kanilang pwesto. Sa pamilya naman, God appoints husbands ano, in order to protect his wife and children. And in the church, God has appointed pastor or shepherd to oversee. big sabihin, pangasiwan, to feed, pakainin, and to protect spiritually ang kanyang mga members. Sa Ephesians chapter 4 verse 11, at binigyan niya, ibig sabihin, si Kristo ang nagbigay, ang ilan ng kaloob upang maging mga apostol, ang iba na may mga propeta, ang iba'y ay mga ibanghilista, at ang iba'y mga pastor at guro by faithfully attending your church and giving your support, you'll show that you are eager to follow the leadership of your pastor. Ang magandang halimbawa dito ay si Jonathan, yung anak ni King Saul at ang kanyang armor bearer. Ibig sabihin ng armor bearer sa Tagalog ay tagadala ng armas sa panahon na yon kung babasahin mo ang First Samuel chapter 13 and 14 ay nagkaroon po ng pakikidigma uh, ang Israel laban sa mga Filistiyo at dahil po yung mga uh, sundalo ng mga taga Filistin ay napakarami ay natakot po ang mga kasundaluhan ng bansang Israel kasama na doon si King Saul at ang sabi doon, sila ay nagtatago sa mga kuweba dahil sa kanilang takot at walang gustong lumabas upang makidigma. Ngayon, itong ano, itong si Jonathan naman ay kinausap niya yung kanyang armor bearer at ang sabi niya ay ito. Let us go across the outpost of these pagans. Ito po ay mababasa natin sa 1 Samuel chapter 14. Verses, verses 6 to 7 let us go across to the outpost of these pagans jonathan said to his armor bearer perhaps the lord will help us for nothing can hinder the lord he can win a battle whether he has many warriors or only a few do what you think is best the armor bearer replied i am with you completely whatever you decide. Sa Tagalog, gawin niyo po ang anumang iniisip ninyo. Kasama ninyo ako kahit ano ang mangyari. Napakaganda, no? Kasi itong sa panahon na ito, eh, si Jonathan ang naglakas ng loob na lumabas upang labanan po yung mga Philistine, ano? Subalit, wala siyang kasama kundi yung kanyang armor, armor beer. Dalawa lamang sila. At ang sabi ni Jonathan sa kanya, huwag mong sasabihin ito kahit kanino maging sa tatay ko. Sabi niya, pumunta tayo, lumabas tayo. Sabi niya, at tutulungan tayo ng Panginoon. Sapagkat ang Diyos naman ay mananalo sa digmaan kahit na marami siyang mandirigma o kakaunti ang kanyang mandirigma. At alam po ninyo ang sagot ng kanyang armor bearer. Sabi niya, do what you think is best. The armor bearer replied, I am with you completely. Whatever you desire, desire. I'm sorry. Whatever you decide, gawin niyo po ang anumang iniisip niyo. Kasama niyo ako kahit ano ang mangyari. Alam po niyo nagtagumpay si Jonathan at ang kanyang armor bearer at nailigtas ang bansang Israel sa pakikidigma sa mga Filistiyo. Bakit po? Dahil sinuportahan ng armor bearer ang leadership ni Jonathan. Kung ganito rin ang gawin mo sa pastor mo, ano, alam po ninyo, sama-sama po kayo na magtatagumpay sa inyong church. Uh, sasabihin mo rin sa pastor mo, gawin po ninyo ang anumang iniisip niyo, pastor. Kasama ninyo ako kahit na ano ang mangyari. So point number two, you can hold the hands of your pastor by following his leadership. Number three, support your pastor by refusing to listen to negative people. Ephesians chapter 4, verses 29, 31, and 32. Wag kayong magsasalita ng masama, kundi yung makakabuti at angkop sa sitwasyon para maging kapaki-pakinabang sa nakakarinig. Alisin ninyo ang anumang samaan ng loob, galit, pag-aaway, pambubulyaw, paninira sa kapwa, pati na ang lahat ng uri ng masasamang hangarin. Sa halip, maging mabait kayo at mauwain sa isa't isa, at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Support your pastor by refusing to listen to negative people. Alam po ninyo, laging may mga taong ganyan na negatibo ang kanilang pananaw sa kanilang pastor. Uh, babasahin ko po sa inyo ang isang artikel na nabasa ko at ang pamagat po nito ay The Pastor's Plight Ang kalagayan daw po ng pastor The pastor of a church is in a precarious position Ibig sabihin, hindi daw po stable ang kanyang kalagayan Why? Because he cannot please everyone It has been said If he is young, he lacks experience. If his hair is gray, he's too old for the young people. Now, pwede ako makarelate yan, ano? Sapagkat halos lahat yata ng uh, kayo ng mga viewers ko ay hindi na young people. So, kung ako po ay magpapastor, siyempre, kukuha ako ng full-time na youth minister para sa ganon, siya ang mag-attend sa mga youth That's among mga children. If he has several children, he has too many. If he has no children, he's setting a bad example. If he preaches from his notes, he has ten sermons and is too dry. If he does not use notes, he has not studied, he has not studied and is not too deep. If he is attentive to the poor people in the church they claim he is playing to the grandstand daw po If he pays attention to the wealthy he is trying to be an aristocrat mayaman If he suggests changes for improvement of the church he is a dictator if he makes no suggestions he is a figurehead Ibig sabihin, tautauhan lang. If he uses too many illustrations, he neglects the Bible. If he does not use enough illustration, he is not clear. If he condemns wrong, he is cranky. If he does not preach against sin, he is a compromiser. If he, fail if he fails to please somebody, he's hurting the church and ought to leave. If he tries to please everyone, he is a fool. If he preaches about money, he is a money grabber. If he does not preach spiritual giving, he is failing to develop the people. If he drives an old car, he shames the congregation. If he drives a new car, he is setting his affection on earthly things. If he preaches all the time, the people get tired of hearing one man. If he invites guest speakers, he is shrinking, shirking his responsibility. If he receives a large salary, he's, or he is a mercenary. If he only if he receives only a small salary, well, it proves. he is not worth much anyway. So, napakahirap po, ano? Napakahirap ng kalagayan ng inyong pastor. So, point number three, you can support your pastor by refusing to people who have negative attitude toward him. Number four, support your pastor by using your spiritual gifts and talents. Ephesians chapter 4 verses 11 to 12. Christ choose some of us to be apostles, prophets, missionaries, pastors, and teachers, so His people would learn to serve and His body would grow and be strong. Sabi po niya, pinili daw po ni Kristo ang ilan na maging apostle, maging propeta, ang ilan ay missionaries, ang iba ay pastor at guro. Anong purpose? Upang yung mga tao daw po ay matutong maglingkod. Yung mga members, yun ang purpose ng pastor. Na kayo po ay turuan upang kayo ay makapaglingkod sa Diyos. Wala po akong alam na church na agad-agad ay nandudoon ang lahat ng mga leaders at workers na kailangan ng pastors nila. Ngayon, ipagpalagay na natin na nandoon nga sa church niya yung lahat ng mga leaders at workers na kailangan niya. Pero, kinakailang pa rin madiscover ng pastor ang mga ito. At pagkatapos niyang madiscover ang kanilang mga gifts at uh, uh, talents, ay itrain niya sila para sila ay makatulong sa gawain sa Diyos. Kaya kung babalikan po natin yung kasaysayan ni Moises. Si Moises ay naghahangad ng tagumpay ng Israel sa pakikipaglaban sa mga Amalekita. At makikita po natin na hindi niya kayang itaas ang tungkod ng Diyos na mag-isa sa buong maghapon. Kailangan niya si Aaron at Hur upang alalayan siya na itaas ang kanyang kamay. Ngunit, hindi lamang po sila Moises Aaron at Hur. Nandoon din si Joshua sa ibaba kasama yung mga tao na nakikidigma. Ano ho? So ang ibig sabihin niyan Tayo po, or ang church niyo po ay nasa pakikidigma para sa mga kaluluwa ng mga tao. Ano, that's the purpose of the church to win souls, ano, and to love them, to train them para sa ganon sila ay makapaglingkod sa Panginoon. At dapat nating alalahanin na ang bawat isa sa atin o bawat isa sa inyo ay merong bahagi sa laban ng ito. Kaya dapat ninyong maintindihan na ang victory is never won alone. Hindi ho makakamtan lang ng isang tao ang tagumpay. So one of the best ways for you to grow spiritually And at the same time, support your pastor and help your pastor or help your church to grow is to find a place in your church where your gifts, abilities, and interests and allow Christ to work through you and through your church. That is the only way you can serve God with gladness. Alam po ninyo, sa church hindi ho nawawala yung mga tampuhan at pag-aaway kung minsan. Pero kung alam po ninyo ang purpose kung bakit meron po kayong church, alam po ninyo ang purpose na nandiyajaan kayo, alam po ninyo ang purpose na nandiyajaan yung pastor ninyo, eh hindi po kayo mawawala sa focus. Balikan natin uli si Heidi Diaz ano, at saka yung kanyang team. Narinig ko po Uh, sa interview yung si Heidi Lynn kasama yung kanyang uh, physical trainer na boyfriend din niya at yung Chinese na nagtuturo sa kanya ng technique sa wrestling ano Ang sabi nila lalong-lalo na yung yung isa dahil Chinese nagkakaroon kuminsan ng communication problem at kung may siya din nagkakatampuhan at nag-aaway ano pero alam nyo, ang sabi ni Heidi Lindias, Diaz, na isasantabi daw nila yon kung sila ay mag-uusap at uh, babalikan nila ang dahilan kung bakit sila ay nandudoon. Tama naman yon. Bakit ba sila nagti Nagtitraining. Bakit sila nagtitraining? Para sa Olympic. At ano ang kanilang gustong ma-achieve sa Olympic? To win the gold. So, kahit na anong mga tampuhan nila at pag-aaway nila, kung babalikan nila ang reason, ang purpose kung bakit sila nando doon, eh, may nila yung uh, kanila, kanilang sariling mga pride. Ano ho. Kaya meron pong nagsabi ng ganito. Sabi niya, Someone has said that we need to leave the ranks of consumers and join the ranks of the contributors panahon na daw po maiwanan natin yung hanay ng mga mamimili at sumama tayo doon sa hanay ng mga nag-aambag. So point number four, you can support your pastor by using your spiritual gifts and talents sa church. Well, sa ating pagwawakas sa umagang ito, gusto ko uli pong emphasize po sa inyo, dahil ito po ay Pastor's Month, ano, your pastor needs you. Kailangan kayo ng inyong pastor. According to the Pastor Care Network, babasahin ko po sa inyo, 80% of pastors believe ministry has negatively affected their families. 33% say that being in ministry is an outright hazard to their families. 75% report a significant stress-related crisis at least once in their ministry. 50% feel unable to meet the demands of the job. 70% say they have a lower self-image now than when they started. 40% report a serious conflict with a parishioner at least once a month. 70% do not have somebody they consider a close friend. Now, totoo po yan. Nakaka-relate ako dyan. Kasi, hindi mo alam kung yung pinagsasabihan mo ay eh, dadaldal din niya sa iba. Yun pala, naghihintay lang siya nang maling sabihin mo para sa ganon ay uh, uh, masabi niya sa ibang tao. 50% considered have 50% considered leaving the ministry in the last three months. 50% of those who go into full-time ministry drop out in five years. And last but not the least, 94% of clergy or pastor families, pastors families feel pressures of the pastors ministry. Now, hindi ko po inilalarawan dito na wala kaming kapalpakan ng mga pastors. Marami po, hindi po kami perpekto na katulad ninyo. Tao rin po kami na tulad ninyo. Kahit nga po yung may pangalang perpekto ay hindi rin po siya perpekto. Nanghihina po kami, nawawala sa focus, nakakagawa ng maling decision, nagkakamali at nagkakasala. It's only by the grace and mercy of God na kami po ay nakakapagpatuloy. Kailangan kayo ng pastor ninyo. Kailangan niya ang prayers at suporta ninyo. Kaya akma po yung inawit ni Gen na muli niyang awitin, sabi doon, Dear Lord, I'll be a witness if you will help my weakness. Sa month na ito, na tinaguri ang Pastor's Appreciation Month, ano po ang inyong iniisip or naiisip to show your appreciation to your pastor? Meron ka bang attitude or heart na katulad ng armor beer ni Jonathan? Na sinabi niya, Do what is in your heart. I am completely with you. Mahari bang sabihin mo sa pastor mo, Pastor, gawin mo kung ano yung iniisip mo. Nasa likod mo ako. Narito po ang ilang practical ways na may sasuggest ko sa church ninyo kung paano ninyo ipakita ang inyong appreciation sa inyong pastor. Number one, increase his or her salary. Ano? Kung kaya din lang naman ng church nyo, wag naman ninyong pagdamutan yung pastor nyo. Okay? Matutuwa yan pag in-increase ninyo. Pangalawa, kung kaya ng church ninyo, give him a fully paid three nights vacation with his family. Ano Ako, nag-iisip din kung paano ko i-bless yung mga pastors natin sa Marikina Church. Pangatlo, treat him and his family to a nice restaurant. Ano? Kung kaya nyo, bakit niyo bigyan ng special attention ng pastor ninyo sa buwan na ito? Kahit man lang minsan sa loob ng isang taon. And number four, buy him a new cell phone or laptop computer. Kung kaya naman ninyo, alam po ninyo, ito pong uh, cellphone ko, eh, dahil linagyan ito ni Miles ng uh, mga apps or uh, anong tawag yan? Mga features nito. Napakalaki po nito ang naitutulong sa akin. Kasi hindi ko na kailangan ng dictionary. Okay? Pag uh, may gusto akong hanapin, nahanap ko na dito. Lahat ng mga bagay na gusto kong, you know, Uh, hanapin, ay makikita ko na dito, ano, sa cellphone. Kaya kung yung pastor niyo eh, lumang-luma na yung kanyang cellphone, at hindi updated, eh, ito ang tuga yan, kung tulungan ninyo siya, ano. Pero what I'm saying is, bless your pastor. He deserves it. Nariting muli si Jenner, sa kanyang awitin, Jesus, use me. Salamat na muli, Jen, at tayo po ay mag-pray. Lord, maraming maraming salamat po sa message na ibinigay mo sa akin na na-share ko sa araw na ito. At muli, dinadalain ko po na sana po ito ay makatulong sa mga kapastoran, mga church leaders at mga members na nakikinig sa akin ngayon. Salamat po sa aming mga pastors. Salamat po sa kanilang dedication. Salamat po sa kanilang pagmamahal sa kanilang mga members. Salamat po Diyos sapagkat araw at gabi wala silang iniisip kundi ang kapakanan ng kanilang mga members. Pinagpipray niya sila, dinadalaw niya sila, pinapayuhan niya sila, pinapakain niya sila ng inyong mga salita at sinasanay niyo sila upang sila ay makapaglingkod sa inyo. Lord, sa month na ito, it is the time also to bless our pastors. Hindi nadalain ko po ang lahat ng mga leaders ng church na nakikinig ngayon. Yung mga members, Panginoon, na nawa o Diyos ang inyong Holy Spirit ang mangusap sa kanila at magbigay sa kanila ng idea how they can bless their pastors sa buwan na ito. Maraming maraming salamat po. At pagalingin din po ninyo ang lahat ng mga pastors na kinapitan ng COVID-19 o iba pang mga karamdaman. Pagalingin po ninyo sila, Panginoon, sa pangalan na Yesus upang sila makapagpatuloy na maglingkod po sa inyo. Salamat po sa katugunan ng aking dalangin. Sa pangalan na Yesus, Amen and Amen. Pagpalainawa kayo ng Panginoon, ipakita sana ng Panginoon ang kanyang kabutihan at awa sa inyo at malugod sana ang Panginoon sa inyo at bigyan kayo ng kapayapaan. Hanggang sa muli, ulitin ko po, Happy Pastors Month sa lahat po ng mga pastor. God bless you all and to God be the glory.